Sige natin ah. Yan na eh. Pumunta ka na ha. Sige, doon ka pa. Okay na. Wala kang shoes, anak. Wala kang shoes. Dito na, dito na. Sige ate, sige. Pasaway. Ate. Wala kang shoes eh. Oh, nandun na yung mga bata oh. May mga bata oh. Ano yun, naligo na? May mga bata doon. Na-enjoy nila. Kita nyo guys, open tong ano nila, musical fountain, open sa lahat. Dito sa Binalunan. Yan naman si ate, oh. Okay, ate, gusto mo ka ate? Okay, ate. Ate! Ano ba na sa ating din? Hawakan mo lang siya, hawakan mo. So kaya, sige, sige. Enjoy si Alfred. Hello guys. Alfred! Alfred! Pasaway! Happy, happy! Ate, si ating oh. Dance! Wala na! Yay! Uy! Again, again, again! Guys, free pong pumunta sa gitna. Libre maligo. Ispo ka. Dito ka, ihi. Dito, dito. Dyan, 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 dyan. Dyan ka, ihi ka dyan sa likod mo. Ganyan. Taas guys, ang taas. Anak. Matalit sila. Uy. Halika dito, dito. Dito na anak, tama na. Tama na. Nakapag-picture na kayo eh. Wow.
Wala na. Dabay! There's more! Atras tayo kung siya. Dito pa, para mabigo ka. Ha? Thank you.